Everyday lang ang aking pagkain. Everyday. Yes, baby. Talagang swak na swak na. Teacher. I'm gonna marry a South Korean dancer. What? South Korean dancer? My goodness, guys, my son. He's only 7 years old. He's already mindset. He want to become a Air Force or Navy and then he will marry a Korean dancer. Yun ang gusto niya, oy. Anak ko talaga. So, anyway guys, ganito ang ating pagkain for today. Nakakatuwa. From our garden. This is linawag. Bisaya utan. Waray-waray. So, lalagay na natin guys yung atin. This is the parang aapaw yata Kala ko kasi maliit lang to eh. This is the ang dami. Isang harvest ko lang ito guys dun sa garden natin. So, yan. Ilagay na natin yung ating sitaw na napakasarap nito guys. Lawag. Yung anak ko. So, naalala ko yung isang anak ko. Pinaglihi ko siya dito. Yung panganay kong anak, pinaglihi ko siya dito. Ngayon, malaki na siya. This is so healthy. Lahat ng mga anak ko, guys, ay kumakain ako ng mga ganito pag buntis ako sa kanila. Kasi, gusto ko maa-adapt nila yung Filipino, yung Filipino food. So, yan. Galing ito lahat sa garden natin, guys. Napakasarap, guys, pag may garden. Kaya, ini-encourage ko kayong lahat, guys, na mag-garden din kayo, guys. Okay? Kasi, ay masarap pag nag-harvest. September 21, 2021. September 21, 2021. Our harvest from our garden, guys. Sari-saring gulay ang atin. Gugulayin ngayon. Napaka healthy ito sa atin. Okay? This is from Organic Life 101. Let's make some vegetable for today.